ERSA Electronics! Iba ang gawang may kalidad, hindi hula-hula lang. Bilis at katapatan, subok ng buong bansa. Pakinggan ninyo ang banat. Let's go! Sa mundo ng kumpunihan na madalas ay madaya, may isang pangalan na nagbibigay ng matatag na pag-asa. ERSA Electronics, iba ang kalidad ng gawa rito, Chong. Hinahangaan ng buong bansa mula noon hanggang ngayon. Dito ka na sa ERSA Electronics, magayos ng appliances mo. Lahat ng sirang gamit, kayang gawing bago at pulido. Sulit pa sa inyong bulsa, walang tagas ang bawat singil. Sa pag-asenso ng tahanan na walang sino mang pipigil. Quality works of what you completely paid for sa daan. Yan ang tanging garantiya na aming pinanghahawakan kailanman. Honest ang mga technician, accurate ang diagnosis sa sirang tunay. At hindi hula-hula lang na sumisira sa iyong buhay. ERSA Electronics, ang eksperto sa kumpunihan ngayon. May kalidad ang gawa sa bawat appliances ng panahon. Sulit sa bulsa, tapat na serbisyo para sa tao. ERSA Electronics, pangsunay na ginto ng asenso mo. Ibang ERSA, yo! Mula sa TV, refrigerator, aircon na washing machine, sinta. Kayang-kayang ibalik ang lakas ng walang takot at kaba. Sinisipat ang bawat pesa ng may sapat na kaalaman. Kaya ang tiwala ng suki ay walang katapusan at hangganan. Hindi kami tulad ng iba na nagpapanggap na magaling sa screen. ERSA Electronics ay may dangal na pilit na inaali ng taimtim. Kaya kung may nasirang kagamitan sa inyong munting bahay, dito ka na sa ERSA. Sigurado ang ganda ng kulay at buhay. Accurate na diagnose, tapat na presyo para sa lahat. ERSA Electronics ang nagbibigay ng serbisyong sapat. Huwag na mag-akasaya ng pera sa mga fake ineksperto sa tabi. Kay ERSA Electronics, maayos ang gamit mo gabi man o tanghali. Quality works of what you completely paid for sa daan. Yan ang tanging garantiya na aming pinanghahawakan kailanman.